So, ito na po yung kaganapan. Nagka-camping kami dito sa loob ng bahay. Chef salad with turkey. Tumastas na naman tayo ng malas. Nagbiyahe na kasi sana tayo. Yung target cart. Yung cart po ng baningning namin. Don't forget. Yan. Hello everyone! Welcome back to another episode of our Moving Diaries. Yan. And nandito pa rin po kami sa bahay. And yes, dapat po ay today yung travel namin going to Georgia, start of our travel. But then, we decided to move our travel to tomorrow na lang because last night we were so tired. Sobrang pagod na pagod kami kasi syempre kami lahat nagbuhat ni Daddy, kami lahat nag-ayos. Si Mama ko ang inayos lang niya is dito sa kusina, yung mga food, mga ganyan. And unfortunately, na-impake na namin yung mga tasa namin, mga ano namin. Tapos naluto na rin ni Mother yung dapat na pang breakfast namin kasi ang balak sana namin is to leave the house at 5. And then titigil kami ng mga alas 8 somewhere na ano kami sa rest area. Tapos may baon sana kami na sausage and egg and kanin. Pero wala eh. Hindi kami natuloy. Pero luto na yung mga yun. So, yun ang kakainin namin. And then, gusto namin mag-coffee ni Daddy. Wala na kaming cup. Ang disposable cup namin is plastic. Hindi siya pwede. So, ngayon, ang cup namin ay meron pa pala kaming natira na mga bowl. Ayan. So, isa kami ni Daddy. Dito kami kawakape. Tapos, nagpainit ako ng tubig dito sa malaking kaserola. Ayan, buti na lang nasa dishwasher pa tong mga to. Tapos yung mga coffee namin na 3-in-1, hinanap ko dyan sa mga bin kung saan nakalagay yung mga food namin. Kasi may bin akong pinaglagyan ng mga food na yung mga noodles, yung mga delata, mga ganun. So, yun. May nahanap akong dalawang kape na 3-in-1. Pero, yung iba ay talagang nasa karton na. So, yeah. Mag-breakfast tayo ng siopaw from Canada. Dala ni Mother. So, ito na po yung kaganapan. Nagka-camping kami dito sa loob ng bahay. Yung baon namin sana is the sausage. And then, siopaw. Ito na yung coffee. Ang lagay sa bowl. And then, our boiled egg. O, diba? Perfect. Ay, kita Bobby. Oh, drive the car. Arkela. Olo, nakasimangot na siya. Nahihilo na yan. Daddy, bilisan mo, baka tumayo yan, ha? Nahihilo na ata siya. Wow! Driving the car. Driving the car. Okay. Yay! Good job. Yay! Nahilo. Bye-bye, car. Bye, car. Nahilo. That's a chicken salad. Or salad nga, salad. May color naman tayo eh. Chef salad with turkey. Okay na sa akin yung ganyan. Or Ni Mama nga. may croissant din siya. Pero ianuhan pa rin natin siya ng ganito. Spinach Dijon. Sarap ba to? Yung Caesar na lang sa kanya. Ito na lang sa akin, Dijon. How about this one? With chicken, Sa pang lang, kahit mo dyan, energy drink taan. Ayoko. Papalpitate ako dyan. Mamaya, mag-heart attack pa ako habang nagda-drive. Huwag na lang. Okay na ako sa cookies ko. Ano yung sugar na? Okay na ako. Nakakaantok nga lang kasi kapag sugar. Ito pa chips din yan. Huh? Meron pa ba? Bumili ka na, hindi ko na alam kung nasaan. Legit? Ay, nandun? Nakita mo? Pero yun na yung mga open. Para tayo mag-field trip naman nito. Aba, may ganito ka pa.
Parang gutom na gutom tayo magbibiyahe ah. So we need ice tomorrow. Vermilion? Dadaan tayo pa ganun? Ah, yun pala yung daan natin. Oh, it's for the medicine. Sorry. Oh, okay. It's really just I wasn't even looking. No, you're fine. Thank you. Could I find that item measure? Nya aja ba? Diaper. Ah. Kumastos na naman tayo ng malaki. Kung nagbiyahe na kasi sana tayo. Charot. So, ito na yung aming trailer, guys. Puno na talaga siya. So, yung pinakalikod namin are the TV. Para hindi na sisiksikan doon sa gitna, if ever man. So, sila yung pinaka-last dito. So, hopefully maging okay kasi nakakarton naman sila ng maayos. Yung isa naming TV is still the original na karton niya. Tapos, itong pangalawa ay yung TV kit from U-Haul. Yan. Tapos si Daddy, kakarga pa niya yung mga ibang gamit dyan. Pataas de. Dun. Actually, kasha pa isang maleta dito. With the Isang- space. Kaso, ay yung luggage ni Mama. Ay yung target cart. Yung cart po ng baningling namin. Don't forget. Yan. Very, Yan. So, yung luggage na lang ni Mama yung pwede dyan. Tapos yung iba na open. Pati yung may garbage bag. ito na yung garbage bag. Saan mo pa ilalagay yung luggage? Sa loob. Yung luggage dito. Sa ibabaw ng TV? Bakit nakaano naman yan? Pero kahit na, mabigat. Hindi yan. Baka naman pagdating natin, puro bubog na yung ano natin. Pero yung ano namin, guys, medyo nag-expand yung bed namin. But it's okay. May ano kasi yan, yung spring. It's okay naman dyan. Kasi kahit mag-expand siya dyan, dyan lang siya. Hindi siya mag-open. Unlike nung nasa truck yan, Daddy, diba? Pag nasa truck kasi delikado kasi hindi nako-contain yung space. So, yan lang guys. Ready to go na kami. Finalize na lang namin yung mga ibang abubot namin na nasa taas, yung mga pang-kusina namin. Nagagamitin na lang naman namin tonight. So, alis na kami ng madaling araw talaga bukas. Final na. Yung cooler na lang. Okay. Tapos dyan sa loob ng sasakyan, actually, pwede pa yan kahit pataasin sana namin. Yun yung balak namin kung hindi sana magkakasya. Pero nagkasya naman lahat. Dito. Ano pang ilalagay mo dito? Yung malita ko. Yung luggage mo. Paano yung luggage namin ni Mishi? Pwede Kasya pa? Paano pa yung mga sabon doon? Yung mga sabon tsaka yung mga bin na galing sa kitchen, yung mga may pagkain. Yung malita na lang ito. Dun na lang yung bin. Sige. Kasi yung... Sa likod, pwede pa sa likod. Kasi yung black na hamper doon na sa amin, nandun kasi yung pagkain. Yung mga pagkain sa inyo. May doon pa space pa dyan sa likod. Feeling ko yung mga bin doon, Yung toolbox dito. O sige na, i-ano na natin, ibaba na natin lahat. Yeah. Let's go. Mukha na talagang walang gamit tong bahay namin, guys. Trash bag na lang yan. And then dito ay airbed na lang yan. And yung kumot nila Mama ko for tonight. Same sa aming bedroom. Dito naman, mga tubig lang namin, ibababa na rin namin yan. And mga gamit ni Mishi, tas basura. Yan. Magbababa na kami ng final na. Ay, wala na talaga. Ito na talaga. So, last day na talaga namin dito sa apartment namin. Our very first home here in Sioux Falls. And it feels so different seeing it empty because once it was filled with so much life and love. In this living room, Mishi took her first steps. We celebrated our small wins here, laughed, cried, and even ate on the floor after we sold our furniture.
To us, it was the heart of our story. Here naman sa kitchen namin, we cooked our favorite Filipino dishes. Ang daming naging vlogs dito. I cooked adobo, munggo, sinigang, and those quick noodles for midnight snacks. This is also where I filmed a lot of our grocery hauls. Here naman sa kwarto, this was our safe place where we rested and prayed so much and dreamed about the future. These walls held our quiet moments and our biggest hopes. And out here naman sa balcony, dito kami nagsamgyupsal when we officially moved in sa apartment na to. Dito ko rin every morning, tinitingnan ko yung change of season. Ang refreshing lang tingnan na, oh, may snow, o kaya tumutubo na yung mga dahon. And dito din yung favorite part ni Mishi every hapon na nagbababay siya kay daddy every time na pumupunta siya sa work. And nagpa-play din kami dito ni Mishi. Ang dami naming nagawa sa balcony na to. Dito naman dati yung dining area namin, and this was where we shared countless meals as a family. Simple breakfasts every time na umuwi si daddy from work, late dinners, or should I say, sometimes very early dinner kasi maaga ding umaalis si daddy for work, lalo na kapag malayo yung work niya. And of course, the conversations that made this place feel like home. This is also where we put up our Christmas tree that stayed for 3 months. Legit Filipino Christmas tradition talaga yung nangyari sa dining area namin. Goodbye, Sioux Falls. Thank you for being part of our journey. Every ending is just the beginning of something new. And excited na kami sa aming move. And I hope excited na rin kayo sa pag-move namin na mangyayari in a few vlogs na makikita nyo na nandito na kami sa Georgia.